si Andres Bautista kinasuha na sa Amerika. Ang <laughs> tindi, no? Amerika pa nagkaso sa kanya. <laughs> what, what? <laughs> Ay, agoy. Diyos ko. Ay, shadow band ako sa FB kaya pala. Anyway. Ah, si Andres Bautista, kinasuhan na sa States. Ah, buwede pa sa States, umusad ang kaso, no? Sa Pilipinas? Hindi! <laughs> Atong naganap, guys. Itong naganap. US government sues Andres Bautista for money laundering after ex-wife flags 1 billion ill-gotten wealth. Hoy, Krapler. Krapler, ba't di sinulat yung ill-gotten wealth dyan? Ha? Ha? Anong 1 billion wealth? 1 billion ill-gotten wealth. Andres Bautista, uuwi na yan. <laughs> Kailangan magtago. Uuwi na yan. Money laundering <laughs> to guys. Ang tindi. Ayan. Baka <laughs> pumuntang Timor Leste to. <laughs> pumuntang Mexico, no? Non-extradition. Merong Mexico dito. Mexico Pampanga. Baka gusto mo dito. <laughs> Ay, mga, Ah, sarap. Justice is served. Justice is a uh, is a good thing to get every now and then. Ayan. Ah, The United States government sued former Philippine elections chief Andres Bautista for money laundering after his estranged wife Patricia Paz Bautista flagged his alleged 1, 1 billion ill-gotten wealth and his alleged ill-gotten wealth worth 1 billion US dollars, a uh, US, uh, US peso, 1 billion pesos. 17.57 million dollars. Grabe, no? <laughs> Hindi makakaalis ng Amerika to kahit try niya. May kaso na siya, eh. Hindi na makakaalis to. Nakatik-tik na to sa mga airport tsaka sa immigration. Wala na yan. Hindi na makakaalis yan states. Unless, ano, idaan siya sa dagat, di ba? From Florida, magbabangka siya papuntang Cuba. Yun, pwede. Makakatakas din pala, no? Yun. Matindi. Kasa ah, na yung mga mo sa states? Di ba marami kang kaibigan sa states? <laughs> mga dilawang pink CPP dyan sa Amerika? Di ba? Wala. Hindi ka tinulungan. Yung asawa ng bilyonaryo. <laughs> Sabi, Bautista's alleged anomalous dealings were related to the Philippines presidential election in 2016. HSI, o Homeland Security. The department of homeland security, um, homeland security investigations filed the case against bautista at the u.s. district court in the southern district of florida on tuesday, september 19. the case was reported on thursday, september 21 by the international news service mlex. <laughs> Bautista allegedly received bribe money from top executives of an unnamed poll technology company and its subsidiaries in exchange for assistance in their bid to secure multi-million-dollar election contracts. Yeah. <laughs> Ayan oh, ano na mga kutsero? Ano kasing naganap? Tayo dito sa Pilipinas, alam na alam natin yung naganap. Di ba? Usually naman pag elections, may nagbibid eh. Di ba may bidding ng kung sino yung kahawak ng elections? Tapos, nagulat tayong lahat na si Smartmatic ang ano ang uh, uh, titira dito sa elections natin noong 2016, di ba? Yan. Tapos, nagulat na lang tayong lahat na nung nananalo na si President, si presi then Vice President ang tinakbuhan niya, pero ngayon Presidente, not, Presidente na siya ngayon. Then, a uh, Vice Presidential Candidate, uh, Bongbong Marcos, nung nananalo siya nung gabi, eh nagulat na lang tayo pag gising natin ng umaga na lamang na si Lenny Robredo. <laughs> Tapos, yung kanyang ano, yung kanyang uh, pagkapanalo ay consistent sa 200,000 votes. Diba? Ganon. Ngayon, ang nangyari, di naglabasan ngayon yung issue na may dayaan, nabayaran siya ng Smartmatic, etc. Et, cetera, et cetera. Lumala yung sitwasyon nung yung asawa niya mismo ang naglag, naglaglag sa kanya noong 2017. Wife accuses Comelec chair of unexplained wealth or ill-gotten. Ill-gotten wealth yan. A ganun. Unexplained eh. The wife of Commission on Elections Chairman Andres Bautista is accusing him of having nearly 1 billion pesos worth of unexplained wealth according to a report on Monday, August 7. Tapos dininaya ni Bautista, sabi niya, ine-extort lang daw siya. Okay. Pero mga kutsero, ang nangyari, eh lumabas po, nag-imbestiga ang NBI, at inilabas din po ni, uh, anong asawa niya, yung Patricia, yung mga kayamanan ni Andres Bautista. Nung siya, simula pa nung siya ay PCGG uh, chairman hanggang yan Ayan. Ayan. Uh, 35 separate accounts with Luzon Development Bank. By the way, And samba dito nakasulat yung kanyang ano uh, sal -in. Ang sabi niya, ang sal lang daw niya sa kanyang sal in nakasulat ang kanyang net worth or total wealth niya ay 176.3 million pesos. Yan lang daw. 173 176.3 million pesos. Yan lang daw yung halaga niya nung siya ay uh, opisyal ng gobyerno. Pero, Hmm. Dito pa lang sa 35 na iba't ibang accounts with Luzon Development Bank. 227 million na to. Lampas-lampas sa to doon sa dineclare niya sa kanya sa <laughs> Lampas-lampas, na guys. Oh, ano pa? Aha. Uh -huh. Teka teka, Yan yung bank accounts eh. Dalawang dollar and peso account sa RCBC. A dollar account with deposits totaling 12,778 and a peso account with deposits totaling 257,931. Lucky ah. Oh. Magkano lang naman daw ang 12,000 dollars? Maliit lang naman 'yan. Totoo na, medyo maliit nga naman talaga 'yan. Mga 700, 800,000 pesos. Okay. Tapos, a foreign account with HSBC for nine hundred uh, Sabi niya. sabi ni ano Bautista kung kung totoo man daw to sa asawa daw niya to. Eh bakit sa kanya nakapangalan? <laughs> 'Di ba? Bakit sa kanya nakapangalan? <laughs> totoo man. Ano pa? O, oh, to, mga pag mga ari-arian. Mm -hmm. Tiga, natin. Andito yata yung ano eh. Yung uh, sal-in. Ito, to, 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 yung sal-in niya. Yeah, ay. yan, yeah, yeah, yeah. ayan. Yan yung sal-in. natin yung sal-in. Ayan. Okay. Ito ngayon yung sa ano, yung sa mga ari-arian niya. Grabe to, oh. House and Lot, Ayala West Grove, Silang, sa Cavite ito. Current market value, 20 million. Grabe. Acquisition cost. Ah, 5 million lang nabili. Wow. Discounted. <laughs> Baka pre-selling nung nabili, no? Oh. Dalawang lote sa Greenfield. Ayala Greenfield. Ang mga to, ha? 12 million daw ngayon. Ano ba pinakamahal dito? 80 million ito. Pacific Plaza Towers sa Fort Bonifacio, dalawang kondo. So, malamang 40 million ang isa. Bank loan, 2007 pa nabili. 80 million mo, guys. Ari-arian pa lang yan. Grabe, no? Ano kayong ginagawa niya dito? Pinapaupa niya, no? Malamang sa malamang. <laughs> Dami niyang properties, oh. Studio. Sa St. Francis Tower, sa Mandaluyong. Prime lot yun, ah. Ano na siya ngayon eh? Uh, ah, condo na siya ng uh, SM yata, if I'm not mistaken. Oh, bank loan. Shangri-La. One Shangri-La place sa Mandalu yung tatlong condo. Ang dami niyang pera, no? Tapos, dalawang kotse, alahas, amounting to 2.4 million pesos. Shares, amounting to 14 million. Deposits, amounting to 57 million. Uh, personal effects amounting to 5 million. Grabe, ang dami pera ni Andy Bautista. <laughs> ang dami niyang pera, guys. <laughs> ang grabe. Ang dami niyang pera. At ito, ano, ito yung clear niya, 176 million, 300,000. Kaso nga lang, yun nga, yung kanyang ano, eto, dito pa lang sa ano eh, sa bank account niya eh. 227 million na to agad eh. Yan oh. No? oh lampas-lampas ka na sa sal mo niyan. Ano pa? Ano pa yung mga ano dito? Aha. Ayan, real properties. Meron pa siya sa ano? Sa States. Sa California. Grabe, dami niyang pera. Meron pa sa ano? Tatlong foreign investments. Bauman. Puro Virgin Islands. Ay! Ano to? tawag doon, paper companies. <laughs> Nagtatago ng pera. <laughs> mm -hmm. Sa mga tax haven pa nagpunta. <laughs> Ginagaya yung style ni ano ni ABS-CBN. <laughs> sa tax haven nagpunta. Nagtayo ng ano paper company <laughs> sa British Virgin Islands. <laughs> Walang ano, tax haven eto Brunei oh uh, taas ito Anggila 2014 Mega Achieve Incorporated ano to grabe may commission pa siya sa Divina Law Talaga? grabe Hindi, no? alam niyo mga kuchero in fairness umak umakto na dito yung ating gobyerno yung uh, the previous administration Duterte administration no o pina ano, pina, pina do, yung kanyang mga ano, ari-arian. PCGG seized firms made deposits in thrift Thrift bank tagged in Bautista Wealth Probe. Imagine mga kutsero. Sinabi ng NBI, National Bureau of Investigation. Di ba naging ano nga siya? PCGG Commissioner? lagi mm. Naging PCGG Commissioner. Yun daw mga nakuhang uh, stocks or firms sa PCGG e eh, nag-deposit or yung kinita siguro na i sa bank accounts ni Andy Bautista. Ang galing! Ang galing! Ang husay-husay! <laughs> Partida ko, PCGG commissioner pa siya niyan. <laughs> Chairman pala. <laughs> ba? Diba, habang ano, hinahabol mo yung alleged ill-gotten wealth ng mga Marcoses, ebo eh, bumubuo ka ng sarili mong ill-gotten wealth. <laughs> Kamusta naman? <laughs> Le legit, presidential commission on good government. <laughs> Antend mo boy. Si Andres talaga, eh. level 'to si Andres. Grabe. Tapos nung election 'di diba, ba, makaano-ano -ano siya sa Twitter. My goodness. Anong sinabi? Ah, uh, the National Bureau of Investigation earlier revealed some companies handled by the PCGG deposited money to Luzon Development Bank it said these deposits were traced back when Bautista was still the head of PCGG. Palakpakan, guys! <laughs> Anong sabi nila? Kapag daw, ano, kakamping, maayos, malinis, hindi nagnanakaw, walang ilgaten wealth. Kamusta <laughs> naman kayo ngayon? <laughs> Husay. Ang husay, husay. Ito pa sabi. Meron pa. Ito nga. Ito, Amlak. hindi ko lang alam kung paano nakapaghabla ang ano ah, ang Paano siya hinabla sa states. Malamang sa malamang meron naghabla sa kanya doon. Pero sinabi po, noong 2017, Justice Vitaliano, uh, Secretary Vitaliano Aguirre on Wednesday tasked the NBI to coordinate with AMLAC in probing Commission on Elections Chairman Andres Bautista's alleged undeclared wealth worth 1 billion. Alam niyo ba mga kochero, di ba nung panahon na to nagkaroon na Senate hearing? Uh, no, actually impeachment impeachment proceeding pala Kaya, uh, kay, Andres Bautista. Di ba pagkatapos na pagkatapos siyang ma-impeach, lumipad agad siya papuntang states? Naalala niyo ba yun? Yun. Yun na pala ang senyalis. Yun na pala ang senyalis. At simula noon, hindi pa siya bumabalik. Sabi ni Aguirre, I made a DO for them to investigate matters of unexplained wealth, the matter of possible violation of AMLAC, and uh, possible anomalies at the PCGG. Uh, yun, hindi guys. Hindi na raw private matter ito, sabi ni Aguirre. This is not a private relationship matter. It concerns the money of the people of the Philippines. Whether they settle, I think uh, I think the proceedings will continue either in the impeachment court or ordinary criminal proceedings. Yeah. Eh abogado rin kasi to si ano, si Andres Bautista. Tapos uh, if I'm not mistaken, he is a corporate lawyer, corporate law. So, alam na alam talaga niya kung paano pa iikutin 'to. Imagine, meron siya sa mga ano, sa mga taxi haven. So, nagtatago talaga siya ng pera sa mga taxi events. para hindi maabot. Parang ano, yung ako uh, akusasyon nila dati kay ano, akusasyon nila kay Apo Lakay. O, yun ang ginawa ni ano, Andres Bautista. Kaya pala ina-accuse nila kay Apo Lakay kasi isip nila, gawa nila. <laughs> isip nila, gawa nila. Kaya pala ganon. <laughs> But anyway, ito na sa balita. The affidavit also claimed that the top executives laundered money through US accounts and used various overseas bank accounts of the company's Taiwan-based vendor to operationalize the bribery scheme. Uy, matindi to. Matindi to. Ayan o. Oh. So gumamit sila ng US accounts. Baka pa kaya hindi kaya kaya nandoon yung mga sa Cayman Islands, yung sa British Virgin Islands, etc. etc. Doon ibinayad? Hindi kaya possible. We don't know. And various overseas bank accounts of the company's Taiwan-based vendor. Sino to? Si Smartmatic to, di ba? Meron ba sa Taiwan? To operationalize the bribery scheme. The contracts totaling $199 million dollars include the lease of over 90,000 vote counting machines and services related to transmission of results. Uh, nag raw ang uh, Homeland Security after Bautista's estranged wife alerted the NBI about her husband's ill-gotten wealth. Doon ah, sila nag-umpisa mag -imbestiga. 2017 pa nag-iimbestig Homeland Security? Parang tagal naman. 2017. Di ba? Nang taon na? Seven years? Tagal ah. Smartmatic provided uh, Comelec with poll machines and the technology since 2010 uh, national elections. Uh, the Philippines' first automated polls. It is 100% privately owned There has no ties to political parties or groups according to its website. Uh, naglabas na rin ng statement si Andres Bautista, maintain his innocence. Ay Rappler first tried to reach Bautista via messaging platforms but was later informed that his Philippine number was no longer in use. <laughs> Nagtatago na. <laughs> Hindi na siya makokontact sa number. May burner na siya, guys. <laughs> Tendee. mo boy. I did not ask nor receive any bribe money from Smartmatic or any other entity. Be that as it may, I am ready to respond to the alleged charges at the proper forum and time. Oh, yabang. <laughs> Grabe. Grabe siya. Okay. Oh, Walaro silang uh, irregularity sa contract, sabi? Okay. Sabi na Smartmatic. Anyway. Mm -hmm. But anyway, mga kodjero, hindi nung kaso niya. ano, Mabigat-bigat na kaso to. Money laundering. Ibig sabihin, mga kodjero, yung pera na, na, na yung 1 billion pesos na na, na nasongkit na niya ni Andres Bautista. Pinapasok niya sa Amerika through we don't we don't know what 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 process basta nilolonder niya ibig sabihin siguro pinapadaan niya sa mga legitimate company sa loob ng Amerika tapos ibabayad sa kanya parang ganoon hirap yung ganun. actually marami namang uh, style para magawa yan halimbawa um uh, kung meron kang uh, let's say meron kang ano hotel ba may konta ka na mayroong may aring hotel. Ah, uh, sasabihin lang nung ano, nung naglo-launder ng pera, o sige, iano ko to. Iano ko, i uh, magre-rent -re ko mga tatlong floor. Tapos pag-usapan na lang natin dalawa. Keep mo na yung 20% sa akin yung 80. Ganun. Koy koy may ari. Di ba? So ganun. Or kung napanood ko dati sa ano, sa Breaking Bad, nag nag-operate sila ng ano, ano ba yung negosyo inoperate nila, parang ano yata. Car wash ba 'yon? Parang car wash o katalyer ganyan. Ayun, money laundering, pwede mo i-launder ang pera doon. Lilinisin mo lang siya para magbukang legal. We don't know how he did it. Pero most probably, ito yung yung 1 billion niya na yan, yun yung pinasok niya. Yung nasok kit, yung nasong kit niya diyan na 1 billion. Eh, yun yung dinala niya sa States. Tinry niyang ipasok sa Amerika. Eh, bistado, nahuli siya ng money laundering. O di, sorry. <laughs> Pina-send wave daw. Hindi, <laughs> di papasa sa send wave yan. <laughs> May limit yata sila. Hanggang $10,000 lang siya yata sila per transaction. So, yan. Well, edi, go ahead, di ba? pagtatanggol doon niya yung sarili niya, di ba? O di pagtanggol niya yung sarili niya, marunong naman pala siya. Kayang-kaya niya yan. May 1 billion ka, di ba? <laughs> may 1 billion ka eh. Kaya-kaya mo yarn. <laughs> Pero feeling ko, hindi yan. Si Andy Bautista. Pero mahihirapan siyang makalabas. Unless, lalabas siya ng Mexico or magbabangka siya papuntang Cuba. Yun. Ma ano, mahihirapan siyang maka makalabas. Pero kung yung mga ano mga airport airport malabo. Yung mga regular ports sa nagche-check ng immigration malabo. Talo ngayon may kaso na siya. Hindi siya makakalabas ng ganung kadali. Pwede pa nga yun, yung sinabi ko kanina, yung mag-Cuba siya or tatawid siya ng Mexico illegally para hindi siya mahuli. Yun, pwede yun. Pero weekend na lang dito. May Mexico din naman dito, dyan sa Pampanga. <laughs> lang. Hindi <laughs> na kami galit. <laughs> Presidente na yung niloko mo eh. Presidente na kasi yung ano, yung uh, in inonse mo dati. <laughs> ay, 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 ewan ko sa inyo. Di ba? Ang nakakaano, the irony of this is, uh, the irony of this, eh, yung mga kamping kasi, palagi nilang sinasabi na malinis kami, maayos kami. Di ba? Mga Marcos lang ang masama, Marcos supporters lang ang masasama, Duterte supporters lang ang masasama, etc. Cetera, etc. Cetera. That's Andres Bautista for you. Di ba no election, ang lakas mag-ano ni Andy Bautista? Yung pala, siya yung kakasuhan na. <laughs> anyway, when karma hits you back, Yes. <laughs> anyway. Dito lang po muna tayo for today's video. For today's video. Ayan, maraming maraming pong salamat sa inyong... Uh, maraming, maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta dito po sa ating channel. And don't forget to like, share, and subscribe! Bye! I'll see you next time in our next Coach Giant Live. Bye everyone! See you next time!